Magandang gabi, narito ng latest weather forecast sa susunod na 24 oras ngayong ikawalaw ng Hunyo 2021. Formal lang ang idineklara ng pag-asa ang pagsisimula ng tag-ulan ngayong taon noong biyernes ng gabi. Dahil pa nito sa paglakas ng hanging habagat na pinalakas ng Bagyong Dante noong nakaraang linggo. At dito nga sa ating satellite image, patuloy na nakakaapekto ang southwest monsoon o hangi habagat dito sa kanlurang bahagi ng ating bansa Partikular dito sa may Pangasinan, Metro Manila, Cavite, Batangas, Mindoro Provinces, Palawan at dito sa may Western Visayas na magdadala ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na mga pagulan, pagkidlat, pagkulog. Samantala, dahil naman sa pinagsamang epekto ng ITCZ or Intertropical Convergence Zone at hangin habagat ay magdadala naman ito ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga pulo-pulong pag-ulan, pagkulog pag sa malaking bahagi ng ating bansa. Luzon weather tayo bukas asahan o, mamayang gabi asahan yung mga pag-ulan pa rin dito sa may Ilocos Region at sa ilang bahagi ng gitnang Luzon at o, titigil yan bukas ng umaga at posibleng magtuloy-tuloy na naman yan bukas ng hapon lalong-lalo na dito sa may malaking bahagi ng Ilocos Region, Cordillera, ibang parte ng Region 2, dito sa may gitnang Luzon at ibang bahagi ng Bicol Region kasama nga dyan sa may Quezon Province at dyan sa Metro Manila. Samantala, doon naman sa Visayas at Mindanao, asahan naman natin ang mga pag-ulan sa dakong hapon o gabi dito sa malaking bahagi ng Visayas, dito sa may Eastern Visayas, dito sa may Leyte, maging dito, may, dito sa may Cebu at Bohol. At dito naman sa Mindanao, asahan naman yung mga pag-ulan dito sa may Northern Mindanao at maging sa ibang bahagi ng Zamboanga Peninsula. Ayon naman sa pinakahuling Tropical Cyclone Threat Potential Map na inarabas ng pag-asa kahapon ng alas 2 ng madaling araw, posibleng mabuo ang dalawang low pressure area sa western at eastern parts or eastern section ng ating bansa ngayong linggong ito. At uh, mababa naman yung chance nilang maging bagyo sa mga susunod na araw. Ngunit patuloy pa rin natin bantayan itong dalawang low pressure area na ito dahil areas posibleng maging areas of development ito sa mga susunod na oras. Samantala, wala naman tayong nakataas na gale warning sa alinmang baybay ng ating bansa. Bagamat malayang makapag, makapaglalayag ang ating mga kababayang mangingisda, lalong-lalo na yung mga may-ari ng maliliit na sasakyang pandagat, ay iba'y uh, iba yung pag-iingat po ang ating paalala dahil magiging katamtaman hanggang sa maalon ang lagay ng mga karagatan ng ating bansa ngayon at, posibleng umabot yan ng 1.2 to 3.1 meters. I-like at i-share ang video na ito at mag-subscribe dito sa ating official YouTube channel, Weather Bro. And please don't forget to hit the notification bell para maging updated sa mga latest weather updates na i-upload dito sa ating Weather Bro channel. I-like din ako sa aking official Facebook page, Weather Bro, at i-follow ako sa aking official Instagram at Like accounts at ML At yan ang latest mula sa inyong weather bro, Brother Louie in the Weather Room. Maraming salamat. Magandang gabi sa inyo lahat.